at this moment that he knew. He fucked up. Eh? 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 Shit! Muntik na ako madapa sa escalator. Ang tanga ko. Hello mga ka-Shelly for today's vlog. Day off ko ngayon. So today Sunday, October 20th. Pupunta ako sa MOA Arena kasi nagkayayaan kami magkakaibigan na magpunta sa music festival. Nandito ako sa PITX Terminal. Naghihintay ako ng carousel. Papunta si Ante sa MOA Arena. Puno na ang carousel kaya bumaba si Bakla. Naghintay dito. Kasi anniversary ng I Am Worldwide. Tapos yung guest nila ay BINI, si HWASA, yung kumanta ng Oh Maria, Maria, Maria. Tsaka si Rain. Nasa kaibigan ko yung ticket eh. Wala sa akin. Sakay na tayo guys. Nandito na ako sa Mall of Asia. Naunahan ko pa yung mga kaibigan ko. Nasa biyahe pa yung mga akla. Okay, first honor tayo for today. Outfit check. Okay, nakabota ako. Baka bumaha mamaya. Here. Say hello to my friend. Kami nakapila guys, oh. Gutom na kami. Nag-coffee lang ako. Hindi pa ako break. Okay, nakita na namin yung isa naming enemy. Yeah, we're going to concert. It's our first time po umattend ng music fest kasama sila. Okay, makikita natin ang BINI. Sino pa ba? Si HWASA.
kainan. Gutom na ako. Ay, kakainin. Ano? Enjoy. Sulit ba ang pagsigaw? Parang sa ating ako lang balat. Uy, ako din malat din ako maya. Anong tawag tama talaga? Malat o paus? Malatakos. Para ano? Nalilito ako dun kung paus talaga umalat. Malatakos para ano? Okay, naglalakad kami guys. Gahanap kami ng makakain. Oh my God. Sino pwedeng kainin? Grabe, ang ganda ni HWASA guys. Sobrang sexy. May pahawak ng puwet, may pahawak ng ano. Hindi ko kinaya, ang ganda ni HWASA. Salamin. Tagal ng order namin. Gutom na ako. Kaya iced tea muna. Gusto niya ice.